So, hantayon nga pabayagan gagayin ken kakabsat. Tay umuna nga bansada, jak amo no anak ito ka rin na, but I'll get to hear, kasi nakarong-romantika talaga, I love listening to violins. Kaya tataapo yung amo kata kayo, Maestro Jojo Aquino. Isingalap naman, Jaber. Dahil, And please, dahil natin? anniversary ng NGT. Yan. Sige, Para sa i-dedicate inyo mo to. man. Dahil anniversary ng NGT, gusto kong i-dedicate yung song na to, If I Ain't Got You. Yan, by Alicia Keys.